A blessed evening sa iyo lahat mga kasurog, and a blessed Sunday to all the people who are watching us live in our social media pages. This is still your Ako Bicol Cup Camarines Sur, hatid sa inyo ni Congressman Ilasaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. We are live here at Cafuerte Sports Complex to bring you these exciting and jaw-breaking games. We are down to our last two games of the day. Huwag na natin itong patagalin. Marina, punanta na. By the way, the name is John Bachiller. Ang mga kasama nyo ngayong gabi to analyze things. And with me is a multi-talented coach, a former Ateneo Dinaga coaching staff, and currently a coaching staff of Camsur Express. Pakilala ko po sa inyo ang aking kapartner na si Mr. Ruwen Asur. Coach, good evening. Thank you and good evening, Coach Jan. Nakakatawa naman sa puso ang iyong introduction sa akin. Ako po pala si Coach Ruwen, ang Coach Ruru ng Rinconada. Good evening sa inyo lahat. Yan, partner. Bago ang lahat, kasi pinakilala ko na multi-talented coach. So, kailangan ipakilala na natin ang ating nagagandahang courtside reporters na si Carmela and si Barbie. Kumusta may natin naman sila? Pasok. Magandang gabi mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup 2023. Dito sa probinsya ng Camarines Sur. And tonight, kami ang inyong makakasama for today's matchup between Team Pamplona And Team Gainza. This is Carmela Hernandez, And this is Barbie Floriano, ang inyong courtside reporter. We are live at Ako Bicol Party List page, Representative Zaldico at Ako Bicol Online TV. That's why don't forget to hit the like and share button to see more exciting basketball actions. Kaya balik sa inyo, Coach Ruwen. And Coach John. Maraming salamat sa ating mga nagagandahang courtside reporters. Mga multi-pretty. Yes, partner. Puntahan naman natin ang ating games at hand for our fifth game matchup. Para sa ating fifth game, it's a battle between Gainza and Pamplona. Partner, maraming players on hand na nakikita ko na noticeable players sa ating teams. Alright, good evening ladies and gentlemen. Welcome to the Ako Bicol Cup Game 5, Gainza versus Pamplona, brought to you by Congressman Zaldico. And to begin, may we invite first five and the center court, starting with the players of Pamplona. Jersey number 20, Vincent Andre Uzon. Jersey number Jubert Oropesa. Jersey number 14, Mark Adrian Maneja. Jersey number 31, Idol Sigyep. And jersey number 25, Lorenzo Alaya. Next in line, the first five of Team Gainza. Starting with jersey number 9, Wilson Abayon. Next in line, we have jersey number 3, Rafi Benedicto. Jersey number 1, Junel Sombrero. Jersey number 34, Michael Azucena. And last but definitely not least, the playing coach and also the Municipal Councilor of Gainza, Sir Emerson Paraiso. Jersey number 44. Our officiating officials are the following. Umpire 1, Sir Welgar Blose. Umpire 2, Sherwin Brela. And our chief, Sir Ricky De Leon. So yun ang ating partner, ang nakilala natin ng mga first five natin. Ang first five natin sa Gainza, si Consular Paraiso. Tapos nakita ko din si Azucena. Actually, yun ang mga notable players natin. Si Consular Emerson Paraiso played as local import Manila and Bulacan during his prime years. Yes, partner. Award best in rebound in his nung panahon na yon. Yes, partner. At kagandahan pa dito ngayon naman, counselor siya. Yes, kaya Ng Gainza. talagang experienced player pala si Consi. Oo nga eh. Tapos si Wilmar Relox naman na ito dating player to ng USI. Played at Aguila Cup tapos played at Magtuto Cup. So talagang mga veterano to. Ito ay from Gainza at dito naman sa Pamplona naman. Ito kilalang-kilala to, si Lorenzo Alayan. Yes, he's a familiar name para Yes, sa akin kasi naglalaro din siya sa Albay and he's known for his deadly shots and especially yung tatumbling siya sa loob ng court. Yun ang patented signature na galaw ni Alayan. Correct. Tapos ito si ngayon ano na siya,
pulis na siya. Yes, yes. Member siya ng PNP Region 5 basketball team. Tapos naglaro din siya ng Datu Cup at ng Aguila Cup noong 2022 and 2013 respectively. At si Adrian Maneha, former varsity rin ng Mariners 2015 at naglaro din sa Datu Cup 2013 and 2014. So ito bali ang storyline dito, partner. Gainza is experience. So tingnan natin kung yung mga gulang nila at diskarte gagana sa larong to. Yes, partner. Yes, makikita natin kasi on both ends kung paano mag-a-adjust ang both teams sa kanila. Yes. Siyempre naman, itong Pamplona naman, kung makikita natin, majority sa kanila mga bata. Fresh legs, kumbaga. Correct. So ito, partner, kumbaga, ang labanan dito is experience versus youth. So tingnan natin kung sino mananaig. Yes, partner. Meron tayong clarification. May violation ata kanina. Yon, basket awarded to Pamplona. Kasi now, Benedicto dribbling the ball. Passes to number 1. Cross-court pass to. Misses the shot, rebound. Turnover on the part of Gainza. Coach, this kinds of situation talagang medyo pag nag-uumpisa ng laro, medyo maalat at medyo rusty pa ang mga players. Siyempre, kapaan yan eh. Yes, Kumbaga, kasi hindi pa napagpapawisan. Pero come second quarter and mga susunod na quarter, sigurado arangkada na sila. Ayan na yung familiar shot ni Alayan. Alayan misses. Pamplona with the offensive rebound. Steal by number 9. Number 3, dribbling the ball. Orchestrating. Passes to number 1. Number 34, passes to Benedicto. Inside pass number 9. Number 9 for 3. So ito na nga, partner, tinatakbuhan na. Diba, sabi ko sa'yo. Yes. Ito yung main advantage nila. Yes, 2 points for Mr. Alayan. Yes. Very reliable naman talaga to when it comes. Kasi he's experienced player. Lalong na matitigas to kasi he's playing for the Philippine National Police team. Grabe ang training niyan, partner. Yes, partner. Laging kondisyon yan. Oo. Pamplona with the ball. Foul on number 9. Maneha will troop to the line for 2. Partner, ayan, unti-unti na tumatakbo ang ating mga players kasi unlike kanina, medyo rusty pa. So ngayon, let's see kung ano ang magiging resulta nating mga laro. So, sabi mo nga, partner, ito yung mga panahon na pakaramdam mo muna. Pati yung mga coaches, itinan mo na ano bang kalakasan ng team, ano bang kahinaan. Yes, Pakaramdaman muna yan. First free throw para sa number 14 is Buket. Number 14 with the last throw. Makes it 2. Very reliable sa number 11 sa free throw line. Now, si Benedicto dribbling the ball. Ito, partner, kung mapansin mo, kanina Yes. nag-man-to-man sila, ngayon nag-1-3-1 zone na sila. Kasi napansin nila, wala atang shooter talaga itong pinifield itong Gainza sa ngayon. And one opportunity after I missed a turnover galing kay Konzi ngayon. A basket for number 14, Maneha. Bonus shot will be given to number 14. Pero nung panahon niyang partner, si Konzi Paraiso, nako. Nako, parang kaya Oo. pagka dinadala lang ni Konzi dito is experience and siguro yung leadership niya when it comes sa floor. Hindi lang sa basketball court, pati sa distrito or sa Gainza mismo in general. Oo. At yun nga, partner, medyo napansin din ng coach sa kabila, medyo nahihirapan si Konzi. Nilabas muna. Benedicto passes to number 34, number 1. Sizing up the defense with a follow away, missing the shot. Rebound by Pamplona, rushing. Alayan with the pass. Number 21, scores. Partner, napapansin ko, takbo ng takbo ang Pamplona. Kasi talagang minamaximize sa advantage sila. Kasi di ba Yes. sabi ko nga, energy and youth talaga advantage sila dito. Yes, partner. Oo. Number 34, passes to number 9. Number 9 with the rebound by Alayan. Alayan dribbling the ball. Passes to number 14. Missing. Number 31 recovers the ball. Ayan na ho. Sizing up the defense. 31 with the extra pass. Number 14. Fall away. Buket. Ayan na, partner. Nakapa-early timeout, partner. Yes, partner. 7 minutes and 34 remaining the first quarter. Lamang ang Pamplona, 11-0.
Partner, kung ikaw these kinds of situations bilang sabi ko nga, experienced coach 11-0, what are the adjustments na gagawin mo in order to Gainsa na makahabol ng konti sa lamang ng Pamplona? Siguro, defense-wise coach, kailangan muna nilang bumaba sa depensa. At dun sila nadamihan. Hindi naman siya talagang points on turnover kasi nakaka-attempt naman. Ang problema, di sila nakakababa sa transition. Yun na yan, yung sinasabi Oo, natin diba? na factor yung youth over dun sa Yes. kabilang team. Pero adjustments will be made for sure sa both Oo, teams. saka- Kaya let's see. Oo, saka siyempre yung kailangan nilang pasagin yung 1-3-1 zone. Yes, Nahihirapan sila doon. talaga iba ka coach. Sabi ko, tinitingnan ko yung depensa kanina. Sabi ko para iba. Yun pala, yung 1-3-1. Oo, Kaya kasi- medyo may system na ini-instill Yes. ang Pamplona. Ang purpose kasi nun talaga is to prevent the outside shooting, but at the same time, naka-zone ka pa rin. So, ang kailangan gawin nila doon is ball movement and player movement. Kailangan gumalaw yung bola at yung tao. Kasi kung naka-steady lang, walang mangyayari. Yes. Yun ang purpose ng 1-3-1 zone. Yun ang sinasabi ko pag meron tayong mga kapartner na ganito. Talaga experienced coach, kahit ako matututo mismo. Kaya it's an honor pa rin talaga. Yeah, it's an honor also na makatante ang Yes. Coach Jan Bachiller. Yes, back to our ball game coach. Yes, oo. Benedicto, dribbling, passes to number 34. Azucena to number 1, fakes, takes the shot, misses. Number out of bounds. Mapupunta sa Pamplona yung bola. Kung mapansin mo talaga, coach, mukha talagang pre-practice at pinagandaan. At ang nangyayari is 1-3-1 shifting zone. Nag-shift siya sa Yun. 2-3 kapag nasa side. So mahirap basagin yan. Kailangan maubilis ang ball movement dyan, Yes, coach. Alayan passes to number 14, Alayan, sizing the defense. Humihingi ng pick, dribbles to right, spin move. Nabitawan ng bola, nakuha ng number 36, passes to number 6, number 6 passes to number 3 for 3. Kaboom! 3 points on the part. Rafi Benedicto. Yun ang kailangan nila, partner. Yes, yun na nagbunga na yung number 14 with the 3 missing. Number 3, Benedicto rebounds the ball. Passes to number 1. Number 1 with the shot makes 2 points. So, good timeout yung nangyari, partner. From Yes, Gainsa. grabe yung adjustments. 5 points. Very good. Quick 5 straight points ng Gainsa to, para sa kanilang adjustment. Coach, grabe parang nakita mo yung possible na mangyari and end up nangyari talaga yung Oo. diniscuss natin earlier. So, ang nangyari, binasag muna nila yung zone, tapos ginanda nila yung depensa, tumakbo sila. Yes. At ang nangyari, na-caught off guard yung kalaban kasi ang feeling nila, di tatakbo. Yun. So, sila yung tinakbuhan, Yun. vice versa. Binaliktad ngayon. So far, adjustments are made ng both teams. Kaya medyo expect yung games magiging maganda sa mga susunod na quarters natin, partner. Ito kung nangyari, papasok na dito yung mga first move. Kung ba sa chess, labasan na ng mga first move to. Yes, partner. Medyo paunti-unti may pumapasok sa ating venue. Kasi naman, kung manonood ka dito sa world-class na sports facility na ka-oferte talaga. Grabe, lamig. So, relax ka pa, manonood ka pa. So, talaga mag-i-enjoy ka sa mga laro ng Ako Bicol Cup Camarines Sur League. Kaya yun, partner, inibitan ko kayo. Naku, napakaganda dito. Yes. Oo, hindi lang yung venue, pati yung mga laro natin, napakaganda. Support our municipalities and cities dito sa Camarines Sur. Number 20. Alayan with the fake. Passes to number 31. Traveling on the part of number 31. Nagdalawang isip, partner. Malaki yung nasa lubong niya, partner. Oo, good intention, pero mukhang nailang siya. Yes. Sa loob. Number 3, dribbling, crossover. Passes to number 34 with the pass. Intercepted by Alayan. Number 20, dribbles the ball. Medium range, missing. Number 31, steal by number 26. Number 26 passes to number 1. Short stop, Bukit. Ayan na, partner, unti-unting lumalapit ang Gainsa. Kung makita mo pa, partner, mukhang di ata napansin dito sa kabila. Ipinasok ng Gainsa yung mga bata nila. Yes. So, ini-expect nila, ganun pa rin yung dating lineup. Pero ito ngayon, kita mo naman tumatakbo na. Alayan missing the 3-point shot. Benedicto with the fake. Passes to number 1, missing. Number 34, Azucena with the rebound.
to number 3, Benedicto. Benedicto passes to number 1. Number 1, Bukit, misses. Number 20, Alayan, dribbling the ball. Passes to number 15, Bukit. Partner, kung napapansin ko, talagang medyo scorer tong number 14. Oo, kanina Si pa yan, Maneha. partner. Oo. Benedicto. Saka marunong partner talaga pumesto. Yes. Alam niya pag transition, kailangan pag shooter ka, kailangan pumesto ka sa corner. Yes. Kasi yun ang pinakamadaling iskuran kapag in the first 8 seconds ng inyong position. Yes, partner. A substitution on the part of Pamplona. Number 10 in, number 34. So ito partner, nakita ulit natin, kitang-kita, nag 1-3-1. Zone ulit ang Gainsa. Ay, Pamplona rather. Benedicto. Good pass. Ilalim. Number 1 will troop to the line for 2. Partner, importante talaga yung mga short pass talaga i-involve ang teammates natin. So actually, isa yun sa pambasag ng 1-3-1 zone kasi it is designed as a zone for outside shooting. So kung biglang may kumakat na big man sa ilalim, medyo nakakaano yan. Nahihirapan mag-shift yung 1-3-1 dyan. Biglang cut sa ilalim yung mga big man. Number 1 for the free throw. Makes the first free throw. Partner, medyo sure ball din tong number 1 sa free throw line. Kanina ko pa napapansin. Si Junel Sombrero. Oo, sombrero. 2 for 2 for the line for Junel Sombrero. The score is 7-16 in favor of Pamplona with 4 minutes and 47 remaining in the first quarter. Alayan kicks it out. Number 10 for 3. Misses. Rebound by number 31. Steal by number 19. Number 19 dribbles the ball. Passes to number 1. Sombrero to 19. Benedicto with the extra pass. Number 6 with a power move. Misses. Number 19 with offensive rebound. Bukit. Yun coach, medyo gumagana yung experience dito. Makita mo ko ba, ang ganda ng ball movement. Yes. Ganun dapat ang pambasag sa zone. Aguirre with the steal. 19 is trailing. Aguirre with the move. Commits a foul galing sa number 00 ng Pamplona. Si Ramos Gerald. Foul number 00. First personal. So ito partner, nakapansin ko both team medyo may problema sa transition defense. Wala na po ball stop kaya lahat takbuhan tayo eh. Yes, partner. Oo. Partner, may tanong, factor ba yung galing ka sa bench tapos papasok ka with this kind of facility na malamig? Talagang off the bench, may hirapan siguro. Kaya napapansin ko yung mga pumapasok na players, medyo rusty pa talaga. Pag di ka sanay talaga partner, nako, maninibago ka. Actually, kahit coaching staff, pag ganito, oo, maninibago ka rin. Okay. Kaya kailangan matinding warm-up talaga. Yes. Naalala ko pa si Coach Alden, sabi niya, kaya daw lagi siyang may kape. Oo, kasi talagang nilalamig siya. Number 00. Stops the dribble. Passes to number 10. Ayun, nakazone ngayon yung Oo. kicks it out. Number 77 will troop to the line for 2. Foul number 6. That's his first and third team. So, tama yung ginagawa na actually ng dito, ng Gainsa. Kasi, pag nag-2-3 zone ka kasi, medyo relaxed kahit papaano. Medyo may enerhiya ka pa para makatakbo kung sakali on your transition offense. Yes. Oo, kasi kung magmamantuman sila, nako, mukhang di tatagal. Lalo nakita ko, 8 lang ata sila, partner. Ngayon ako, Oo, napansin ko. Last free throw. Missing the free throw. Rebound by number 26. Benedicto dribbles the ball. Penetrates. Passes. Misses. Number 6 with offensive rebound. Kicks it out to number 26 with the fake. With the fly. No good. Number 10 dribbling the ball. Passes to number 37. Back to number 10. Bukit. Gandang pasahan, partner. Oo. Yoy, nako. Steal, number 00. Back pass, number 10. Number 10, scoops, misses.
Partner, nahuli ang aking idol na si Alayan. Oo. Eh, siyempre, gugulangan mo yan. Mas experienceado yan sa'yo. Medyo maalat pa, hindi pa nakakabuslo ng 3 points. Yan, pinalitan siya na number 22 para sa Pamplona. Si Portanova Paulo. Ito, si Consi, siya na nawapaikot, partner. She is acting coach. Yes, yun yung experience niya. Papasok na yung experience niya, partner. So, ito, kung mapansin mo, talagang pinapaikot niya yung mga players niya kasi hindi pwedeng magtagal yung mga players sa loob ng talagang, kumbaga, matagal. At mauubos sila in terms of energy. Tingnan natin kung yung Pamplona may nakatagong surprise. Yes, kasi alam ko napansin din nila na 8 lang to. Tingnan natin kung magpo-full court pressure to. Tingnan natin. Yes. Number 6 of Gainsa missing the first free throw. Last shot would be awarded for number 6. Pasok yan. Substitution, number 93 in for 0-0. Yan na, partner, yung fresh legs na sinasabi. Talagang, mapalit-palit. Number 93. For 3. Kaboom! Number 10 with a 3-point bomb. Nakakadalawa na ata yung partner. Benedicto sizing the defense with a 3. No good. Fast break on the part of Pamplona. 93. Number 10. Ang ganda partner ng ginawa nung number 77 si Mela. Kasi ginawa niya is nag-trail big siya. Very important yan sa transition offense. Kailangan yung pagbig ka, kung may nauna ng bigs na isa, kailangan pahuli ka ng konti kasi para sa ganung pagkakataon. Yes, partner. Kumbaga safety. Pero kung bata pa talaga ito si number 77 with his first free throw. Misses the shot. So, yun ang mga kagandahan ng nagti-trail big. Mayroong trail big kasi yung pwedeng mabigyan ng pasa or the same time, offensive rebound. Yes, partner. 2 mintis para sa Pamplona. Rebound by number 30. Ayan na si Sombrero. Passes Sombrero. Turnover on the part of Gainsa. Oo, kasi hindi pa nakaset yung offense. Pinipilit na agad nilang execute. Wala pang nasa tao sa wing, wala pa sa corner. Ayun. Medyo hindi kasi ang nagbaba ng bola si Gainsa eh. Medyo nanibago siguro si number 19. Oo. Number 93 dribbles the ball. Humihingi ng pick. Attacks the basket. Turnover. Number 3 Benedicto with the steal. Dribbles the ball. Passes to number 19. Turnover. Partner, sunod-sunod yung mga turnovers ng both teams. Ito na ba yung sign na talagang rusty pa sila? Para sa akin, partner, nagkaroon na ng adjustment eh. Yes. Oo, nagkaroon na ng adjustment. So, kumbaga, naaamoy na nila yung mga, mannerism ng bawat player na kalaban nila. So, alam nila kung anong gagawin. So, ina-anticipate na nila, partner. Yes. Another foul. Number 22 will troop to the line for 2. Papansin ko si Pamplona talagang medyo sumasablay pa sila sa free throw. It is very important lalong-lalo na sa mga end games kung dikitan hindi kailangan mag-miss ng mga free throws. Ayan na naman, partner. Yes, oo. Naku, daming cheesyan dyan sa free throw na yan. Kung pwede lang lahat pumasok, free throw. So, laging ganun. Pag lamang 5, 10 yung miss na free throw. Sabihin, sayang. Kung pumasok lang sana yung 5, tabla. Ganun lagi sinasabi nila. Oo. Benedicto orchestrating the play. Humingi ng pick. Passes to number 30. Ako, mahihirapan sila dyan kasi walang tao sa gitna. Number 10. Passes to 93. Nero for 2. Medyo nagmadali ang Gainsa on that part kaya naagaw. Number 9. Attacking the defense. Misses. Rebound by number 11. Number 10, dribbling. Sizing the defense. Passes to number 22. Nakakuha ng foul, partner. Sumabit.
Oo, kasi medyo na-threaten na sila kay Portanova. Yes, At I think nakadalawa na ata siya, partner eh. Yes. Kung mapapansin mo, partner, napahaba ang ating first quarter dahil sa early fouls na nakomit ng both teams. Oo. Ibig sabihin na they are playing defense. Yes. Kaya talagang ganon. Yun. Ayaw nila ibigay ng madalian. Nakapasok na, partner, yung free throw. Oo. Hopefully, Nabutas na. hopefully second, pumasok pa. Yun, ay 3 shots pala ang binigay, partner. Oo, kasi 3-point yun. 3-point attempt. Medyo kakaibang kumbaga free throw ni Portanova. Tignan mo, partner. Medyo kakaiba. Diba? Yun. 3 for 3 para sa Pamplona. Pero effective. Yes, the score is 14-28. Pamplona is up. 1 minute and 8 seconds. Number 30 with the 3-point shot missing. Number 30 again with the 3. Again, mala. Number 11, steal by number 19. Number 9, dribbles. Kicks it out. Foul number 22. That's his first and penalty. Partner, So, magay sa penalty situation na yung Pamplona, partner. oo. Kasi partner, kung mapansin mo, they are challenging every shot. Ang problema, medyo, kasi hindi ako talaga fan sa you're going for the block. Okay lang, ilangin mo lang yung tira. Huwag mo nang i-challenge talaga kasi lalo kung medyo yung height mo is di naman ganun kalakihan. Yes, partner. Sumasabit talaga sila, sinasaliz nila every shot eh. Partner, para pala sa ating mga late tuners sa ating Facebook Live, pakilala ulit ako. Ako po pala si John Bachiller and ang aking partner na si Coach. Rowan Azur, sabi ko nga ulit, ang Coach Ruru ng Rinconada. Yun. Yes, Benedicto missing the free throw. Pero nakuha niya. Oy, may balak sana siyang kakaiba gusto niyang patalbugin doon kay dito sa player ng Pamplona pero dito mama. Number 93, partner, nangangapapa ako dito kasi di ko masyado kabisado yung mga players dito. Balang araw, makikilala din natin yan pag nagpakilala na lalo sa game na to. Rebound by Gainsa. Benedicto. Passes to number 9. Number 9 attacking the defense. Blocked by number 11. Number 19 blocked again by number 11. Pamplona running. Rushing. Passes to the corner. Steal. Good defense ng number 19, partner. Ball will remain to Pamplona. Passes to number 31. Number 11. Number 10. Kicks it out to number 93. 93 attacking the basket. Easy 2. Yun. Ang ganda partner nung pagkabutas doon sa depensa. Yeah, steal. Oy, na-steal pa. Number 31. Number 31 sizing the defense. Kicks it out to number 10. Number 10 with the Hail Mary shot. Misses. That's the end of the first. At dyan po, partner, nagtatapos ang ating first quarter. 15 Gainsa 30 Pamplona. Pagbabalik po ang ating laro. So yun partner, talaga dito sa ang story ng ating first quarter.
is yung 1-3-1 defense ng Pamplona. Yes. Medyo nahirapan talaga yung Gainsa i-break yun. So sabi ko nga, kakaiba kasing zone yan eh. Kasi ang 1-3-1 design talaga sa outside shooting. So, di ba pag normally pag zone, ang hirap, ang dyan is ball movement, outside shooting ang pangbasag. Ito baliktad. Kailangan i-penetrate mo. At ito ngayon, binago nila bigla. Nagman naman sila. Yes, Ayun. partner. And number 26 will head to the line for 2. That's his second and first team foul. So, kumbaga dito sa kabila is playing chess game. Siguro inisip niya, baka i-anticipate na yung 1-3-1 ni Coach Emerson Paraiso, ni Consi. Yun, biglang minan niya bigla. Yes, nagbintis ng unang free throw si number 26 ng Gainsa. Last free throw on the part of number 26. Makes it, but there's a foul. Foul on number 6 of Gainsa. Foul number 6. Medyo nasobrahan yung tulak. Number 6. That's his second. Sabi nga sa FIBA, pwede kayo magtulakan. Pero once tumalon na yung player, wag mo na itulak kasi tawagan niya ng offensive or defensive foul. Depende kung sinong tumulak. Number 37 passes to number 31. Short stab, miss. Number 31 with the offensive rebound. Passes to Alayan. Alayan for 3. Missing. Number 77 with the tap. Again, offensive rebound. Book it for number 31. Oo. At ito rin partner, ang daming offensive rebound dito sa Pamplona. Partner, hindi pa nakakabuta si Alayan. Akala ko makikita ko na yung signature tumbling niya. Oo. 26, attacking the basket. Foul again on number 25. Medyo ina-atake ng number 26 si Alayan kasi medyo mas mabilis siya compared kay number 25. Oo. Foul number 29. So mamaya, baka ni-reserve lang sa ating partner. Tingnan natin mamaya. Again, nasa free throw line po number 26 ng Gainsa, Personal and si Andrew Aguirre. Substitution. Alayan out, number 10 of Pamplona in. O, siguro, normally ang coach pag ganyan, medyo alat ka pa, bata. Labas ka muna, recompose yourself, and then mamaya balik kita. Normally ganyan yan eh. Para ano mo lang yung mga player mo to, kumbaga, i-compose ulit nila sarili nila. Yes, partner. Maraming salamat pa rin po sa Ako Bicol Party List kasi kung wala tang Ako Bicol Party List, walang mga ganitong games. Oo. Number 20, dribbling, kicks it out to number 10. Number 14, dribbling the ball, passes to number 31 with the under goal stab. 2 points on the part of number 31, si Giep. Oo. Actually, partner, ang ganda ng ball rotation dito sa ng Pamplona. Talagang basag na basag yung 2-3 zone. 34 with the Gainsa. 3. Misses, rebound by number 19 with a short stab. 2 points on the part of number 19 para sa Gainsa. At nandito na naman ang ating mga courtside reporters na nagagandahan para si reporter na si Barbie para sa kaniyang report sa Team Gainsa. Thank you, commentators. Masyadong naging maluwag ang depensa ng Team Gainsa during the first quarter of our game. Pero patuloy na nagpaalala si Coach Rolando Alfonso sa kanyang team na relax lang at sabi pa niya, dainin do pagsabayan ang game ninda. Luway-luway sa nakita. And this is the encouraging phrase that Coach Alfonso said in order for Team Gainsa to stay composed kahit na medyo nalalayo na ang lamang sa kanila ng Pamplona. Back to you, Coach Ruben and Coach John. Thank you for that update. Yun partner, kung natatandaan, wag daw gayahin yung laro nila at i-pattern sa laro ng kalaban. Oo, di ba? Kasi yung kailangan nilang bagalan yung tempo. Kasi pag binilisan yung laro, pabor to sa Pamplona. Kasi sabi ko nga, youth over experience ang laban dito. Yes, partner, another missed shot on the part of Pamplona. Again, partner, the score is 22-34 in favor of Pamplona with 7 minutes and 54 seconds in the second quarter. Number 14, number 31 fakes, dribbling. Steal by number 26. Number 26 dribbling the ball. Passes to number 19. 19 with the layup. Scores. Ang galing pa.
partner. Kumbaga, kita mo naman yung ano doon, yung experience doon. Talagang at the very last moment sa kanya binigay. Yes, partner, number 10 with the baseline, with the Euro step, misses. Number 19 with the rebound, Abayon. Number 34, Azucena dribbling. Passes to number 26, Aguirre. Aguirre sizing the defense. Passes to number 1. Number 34 with the 3-point rainbow, misses. Number rebound, fast break opportunity for Pamplona. Easy 2 for number 14, Maneja of Pamplona. Yun, partner, kung mapapansin mo, lumalabas na talaga yung energy. At syempre, doon na, medyo nagsising in na yung fatigue factor. Kasi naramdaman na yung 8 player lang sa kabilang team. Another rebound by number 31. Number 20, outlet pass to number 77. 77 attacking the basket. Foul on number 34, Azucena. Number 77 will troop to the line for 2. Tingnan mo doon, partner. 3 o 4 na offensive player doon, 2 lang nasa baba. So, doon mo talaga makita na meron ng pagod dito sa part ng Gainza. Yes, napatawag ng early timeout ang Pamplona. Siguro may nakita si coach na medyo gumaganda na yung groove ng Gainza. So, adjustments will be made siguro, partner. Oo, kumbaga pang unang-una, pang tigil momentum at the same time, medyo papahingahin niya yung mga tropa niya at medyo sabi ko nga lumalabas na medyo lamang sa energy dito sa kabila, partner. Yes, kumbaga talagang they are very detailed pagdating sa mga ganyan kasi alam naman natin yung mga small details matter sa end games yan, lalo na kung dikit yung laro. Oo, so hanggat maaari, huwag mong sunugin dito pa lang sa second quarter yung mga players mo. Lalong-lalo na sabi ko nga, medyo mas veterano sila kumpara dito sa Pamplona. So, kailangan nilang diskartan talaga to using their experience. Huwag nilang sabayan yung youthful energy dito sa kabila. So, tingnan natin kung anong ginawang adjustment ni Coach. Yes. We're back to the ball game again. The score is 24-36 in favor of Pamplona with 6 minutes and 42 seconds. 77 on the line. Missing the first shot. Partner, nakakailang mintis itong number 77 sa free throw. Nakalima na ata yung partner. Medyo maalat pa kasi parang di pa pinagpapawisan yung number 37. Oo, malaking problema yan. Kaya dapat pag alam mong di mo kabisado ang mga gantong venue, yung di ka sanay sa malamig, labas pa lang magpapawis ka na. Yes, partner. Parang para makabisado. Oo. At makapamo yung ring yun. Narinig tayo, partner. Nakabutas din. Nakabalik na si number 3. Benedicto of Gainza. Passes to number 6. Number 6. Nahihirapan. Foul on number 11. Medyo veteran na to si number 6. Kaya medyo naisa niya yung number 11 ng Pamplona. Yun, partner. So, kung mapansin natin dito, partner, they are playing man-to-man again kasi kung mapansin nila, medyo walang legit point guard dito sa Gainza. So, they are really pressing the issue in terms of defense dito sa Gainza. Partner, naisa na naman ni number 6 ng Gainza. Si Oropesa, nakadalawang sunod na free throw and partner, masyadong maaga na sa penalty na ang Pamplona. Medyo hindi magandang balita to para sa part ng Pamplona. So actually, pabor to sa Gainza kasi ang gusto talaga ni Coach, saka ni Consi dito, is bumagal yung laro. Labanan tayo sa free throw. Mas mabagal laro, mas kontrolado nila ang tempo. Ayan, pasok ang free throw para sa number 6, number 20. Dribbles the ball. Passes to number 14. Number 00 with 3-point shot, misses. Number 6 with a rebound, Aguirre dribbling the ball. 26 attacks, misses the shot. Number 21 with the offensive rebound, yon. Block on the part of Pamplona. Kung partner, kung mapansin natin doon, nangyari doon is slow-mo transition. Yes. Ball will remain sa Gainza. Number 6 with the inbound. Passes to number 26 with the open layup, missing. Number 11 with the rebound. Number 20 rushing. Passes to number 10. Number 10 with the layup, 2 points. Misses the shot.
Offensive rebound, nakuha. Number 60, Antonio ng Gainsa to number 3. Turnover. Nakuha na number 11. Pamplona is running. Pasa sa number 20 with the layup. 2 points. Yun ang sinasabi ko, partner. Huwag nilang sabay sa ganito yung takbuhan. Hanggat maaari, control nilang tempo, huwag madaliin at nag-cost ng turnover, sigurado yan. 2 points yan dito sa Pamplona. Yes, partner. Akala ko kanina nakapasok na. Biglang linuwa pa pala. Number 1 with the attack. Number 6, medium range. Missing the shot. Number 20, outlets to number 14. 14, attacking the defense of number 3. Bucket for Maneja. Yun. Kung mapansin natin, partner, again, balik na naman doon sa dating habit, hindi sila nakakababa sa transition defense. Yes, partner. Unti-unting kahit pa paano may pumapasok din sa ating venue, partner. Baka meron ka dyan, partner, gustong i-shoutout sa mga kaibigan mo to encourage them to watch yung live game sa mga venues and lalong-lalo na sa ating Facebook Live, partner. Oo, yung mga tropa ko dyan, lalo dito sa Naga, at siyempre din sa Rinconada, wag lang puro inom. Manood kayo dito at napakaganda ng mga laban. Yes, At siyempre sa Ako Bicol Facebook page natin, manood po tayo sa ating live at marami po tayong matututunan dito sa ating mga commentators, siyempre. At the same time, sa mga coaches natin dito, yung mga diskarte nila. Diba? Kung makita nyo, parang nag-chat sila dito. At the same time, makita nyo yung mga idolo nyo. Yes, Sa inyong mga municipality. Yes, partner. Speaking sa mga shoutouts, gusto kong i-shoutout ang aking anak na naghihintay na sa aking bahay kasi oo, magandang gabi sa inyo, Juan Carlos and Franco Miguel. Good evening po. Ako, yung anak ko din sa Catanduanes. Meron ba tayo doon? Magkakaroon tayo doon. Ayun, Meron yan, meron yan. Sana mayroon para mapuntan ko din siya. Okay. Back to our ball game. Gainsa with the possession. Benedicto will inbound the ball to number 34, Azucena. Benedicto playing the point. Humingi ng screen. Benedicto attacks with a bump. Traveling on the park of Benedicto. Nagulat siya, partner. Sinalubong siya bigla. Oo, kumbaga partner, kung in terms of man-to-man o one-on-one play, may hirapan talaga dito ang Gainsa kasi mas malaki at mabilis tong Pamplona eh. Madali silang mga guardian. Wala silang mga shifty guards or mga shifty players na para malampasan yung mga man-to-man defense ng Pamplona. Number 14 humingi ng pick. Kicks it out to number 20. Number 20 for 3. Missing the shot. Rebound by number 1. Outlets to 34. Azucena dribbling. Passes to number 9. Number 9 with the short stab. Makes for 2. At nandito na rin ang ating isa sa ating nagagandang courtside reporter na si Carmela para sa kaniyang report sa Team Pamplona. Pasok, Carmela. Right now, Team Pamplona is leading against Team Gainza according to Coach Ariel Alayan dahil daw ito sa kanilang good defense and also in their offense. Ngunit hindi daw sila magpapakampante dahil isa daw sa mga disadvantage ng players nila ay madali daw ito mapagod. Sabi niya din sa kanyang mga players, presence of mind ang isa sa mga importanteng bagay na kailangan nila. That's why Team Pamplona are going to strive harder for them to get the victory tonight. Balik sa inyo, Coach John at Coach Ruben. Salamat, Carmela, sa update. Yun, partner, talagang adjustments ang ginagawa ng both teams sa atin para at least maganda ka lang laro. I-take note ko lang, partner, sabi ni Coach Alayan is presence of mind. Kasi ito yun kalaban nila mga veterano. So kailangan nila every game, every minute of the game, every second, kailangan may presence of mind. Kasi any moment, biglang mag-change momentum to. Di natin alam kung anong mangyayari sa endgame. Yes, partner. Number 10 attacking. Passes to number 77. 2 points on the part of 77. Kaya na pa yan, talagang dinner result ng defense ng Gainsa, yung mga drop pass sa ilalim. Number 3 for 3. Missing the shot. Number 11 with the offensive rebound. Outlets to number 14. Number 14 dribbling. Crossover. Bumps. 14 with the shot. Pass to number 10. Number 10 with the spin. And the pass to number 77. Sayang. Nabitawan lang ang bola. So again, partner, another attempt na naman to drop pass sa ilalim. Hindi din na-complete. So medyo dapat tingnan niya ni Coach Konzi Paraiso na kung paano dapat i-resolve yan. Yes, partner. Nagpalit ng point guard ng Gainsa. Nag-switch si Benedicto at si Azucena. Nagdadala na ng bola si number 34, Azucena.
Foul on number 14, nasobrahan yung depensa. That's his first. Kaya nag-commit ng foul si number 14. So, kailangan talaga mapasok ng ball handler at nahihirapan silang mababa yung bola. Yes, partner, 2 shots will be awarded to number 26. Again, partner, the score is 29-44 in favor of Pamplona. 3 minutes and 28 seconds remaining sa ating pangalawang yugto. Aguirre misses the first. Ako, pag naghahabol partner, kailangan yung mga ganyan, yung mga free throw, yan dapat ipapasok mo eh. Kasi naghahabol tayo eh. Parang ganun yan eh. Kaya Yes. pag ikaw coach, medyo nakapanghina yan. Yes, 2 misses on the part of Gainsa. Number 34 nakapag-force ng turnover sa Pamplona. Again, ball will remain to Gainsa. A substitution on the part of Gainsa. So, Sombrero out, number 19 in. so ito partner, every minute napapalitan ng tao si Coach Consi Paraiso kasi yun na, lumalabas na talaga dyan. Normally pag second quarter, yung mga fatigue factor. Normally ang rotation niya dito, napansin ko 2-3 minutes labas na ang mga players niya. Pamplona, number 93, sizing the defense, passes to number 10. And 1 for number 7 of Pamplona, Avila, for 2. Ang gaganda talaga partner ng mga drop pass. Ay na pa yan. So, mapansin natin, medyo may problema sila in terms of big man na tumatakbo sa defense. Kasi laging walang tao sa ilalim para sa mga drop pass na yun. Yes, partner, a bonus free throw will be awarded to number 7 of Pamplona. He completes the 3-point play para sa Pamplona. Again, number 34, dribbling the ball. Passes to Benedicto. Benedicto to Azucena. 4-3. Missing the shot. Ball will remain to Gainsa. Partner, talagang heat check. Talagang kanina pa to si Azucena. Hindi nakakabuta sa 3 points. Dito talagang sinalisa siya. Yun, another turnover naman partner. Masakit yan. Lalo Yes. pag ikaw ay naghahabol. Yes, partner. Medyo malakas ang depensa ng Pamplona kaya nakakapag-commit ng turnover si Gainsa. Substitution. So, normally, pag ako minsan umahawak ng medyo mga veteranong player, ang ano ko na lang dyan talaga, masabi ko, make it close. Huwag tayo masyado ng turnover para hindi sila makatakbo. And then, let's see sa endgame kung ano mangyari. Number 7 sa ilalim. 2 points for Avila. Another inside points partner. Yes, talagang yung ball movement, very important yan talaga. Number 9. Passes to number 34 to 26. Dribbles the ball. Penetrates. Basket for number 26. Medyo na-delay si ref doon. Pero still, 2 points plus a foul. First personal foul, belt. Bonus free throw will be awarded to number 26 of Gainsa. So, kung mapansin mo partner, yung pagkabiterano ng Gainsa, ang ginagawa nila, they are now attacking yung depensa, and then talagang kumukuha sila ng foul para kumbaga matigil yung momentum, at the same time easy 2 points. Yes, sa free throw. Number 00. Mingi ng pick 0 with hesitation, with a hop. The Euro turnover. Oh. Natawagan si Ramos ng turnover. Medyo delikado kasi yung mga moves na yan, partner. Ay naabangan na talaga yan. Yes, Yung mga yugo step na yan Yes, partner. Yan ng mga referee. Oo. Benedicto with the dribble. Good pressure on the part of Pamplona. Extra pass number 9 inside for 2. Yun partner ang sinasabi ko. Huwag kang magdodouble pag nasa gitna. Kasi pag naipasa yan, butas na ang Yes, depensa. partner. Number 00, dribbling the ball. Passes to number 93. 93, dribbling, attacking the basket. Drop pass to number 13. Nakakuha ng foul si number 13 of Pamplona, Asuer. Foul number 26. That's his first and penalty. Kanina pa partner, nasa penalty situation ng Both teams. Gainsa. Kaya number 13 will troop to the line for 2.
Actually, partner, both teams na pala. Yes, partner. Nasa Number 13 penalty. missing the first one. Last shot for number 13. Number 13 makes it. Substitution on the part of Gainsa. Number 26 out. Number 1, Sombrero in. So, yun. Benedicto dribbling the ball to Sombrero. Number 34 dribbling, passes to number 9. Number 9 sizing the defense. Steal by number 13. 13 attacking. Foul. Foul on number 34, Azucena. So, doon mo makita talaga, partner, yung yung youth. Kita mo, bibilis ng mga kamay. Kahit sabi ko nga, easier said than done, yung sabihin natin na make it close pagkalaban ng mga bata. Pero mahirap talaga yan. Yes, partner. Another sorry miss for number 13 of Pamplona. Si Ashover. Actually, ang mga Ashover, kilala talaga yan ko dito ng mga defensive player. Nice, Oo. partner. And then, sorry to say, sa opensa naman, doon naman sila medyo mahina. Yun, May airball, pero babawi naman yan susunod na mga quarters. Yan. Possession is awarded to Gainsa. Number 19, dribbling the ball, humihingi ng pick, in attacking depensa. 34, kicks it out to number 1. Number 19 with the fadeaway, 2 points. Ang ganda nun. Actually, good defense yun eh. Ang Yes. hirap ng ginawang tira nun. Pero yun talaga eh. Kung Good. papasok. Yes, good defense but better Good offense on offense. the part of Abayon. Abayon diving for the ball. Sombrero. Abayon passes to number 3, Benedicto. Benedicto struggling to enter the half court. Benedicto outlet pass to number 34. Point blank miss. Another rebound. 2 points for number 9 of Gainsa. Yun. Nagtatrabaho ngayon si Abayo dito. Meron siyang 4 points dito sa pagtatapos. 0-0. Dribbling. Bad pass on the part of 0-0. Number 93 with the shot. Nakakuha ng foul si number 33. He will troop to the line for 2. So, ito yung partner. Ginagawa din dito sa kabila. Kung gano'n, pinapasok ko yung depensa namin, kami rin. Kasi, pag kayo na foul trouble, medyo mapadali ang buhay namin sa endgame. So, yun, nakakuha ng foul si number 93. First set talaga wala. Maala talaga sa free throw ang Pamplona ngayong first half. Kaya make sure na talagang mararamdaman ito come end game. 93 with the last shot. So free throw. Missing again. Rebound by number 34. Number 34 rushing. Passes to number 1. Number 1 to Benedicto with the pass. Number 1 attacks with the follow away. Blocked by number 37. Number 9 turnover. Number 93 is rushing. Layup. Foul on number 34. Grabe partner, ang bilis ng Pamplona. Oo. Ang bilis talaga nila. Makita mo, big man pa yung tumatakbo. Yes, free throw again. Siguro partner kung pumapasok yung mga free throw. Medyo dikit yung laro. Oo, yun naman ang kadalasan talaga sinasabi. Ayan, Yun. pumasok din sa wakas. The score is 39-51 in favor of Pamplona. 13 seconds na lang po ang nalalabi sa ating ikalawang yugto, partner. So, second try niya. Makes Yun. it. Last shot siguro on the part of Gainsa. Benedicto, number 9, struggling to enter the half court up. Foul on number 13, Nocier. So partner, babalik pa ang possession sa Pamplona kasi both teams are Ano penalty na. Pero yun partner masakit dun eh. Maganda na yung depensa nyo, pero nag-foul pa kayo. Yes, Dapat madalas. pag ganun, inayaan na lang nila kasi out of control na eh. Di na rin niya mahawakan ng maayos yung bola eh. Kaya on the last minute, nag-commit pa number 9, missing on the free throw. Talagang Buti lang di pumasok. inaalat ang both teams sa free throw. 10 seconds remaining in the second quarter. Number 9 with the last shot sa kanyang free throw. Missing. Number 77 rebounds the ball. Dribbling. Attacking. Passes to number 00 with the scoop shot. Pasok!
Number 19, naubusan ng oras, and that ends our second quarter with 38 and 54. Lamang ang Pamplona. We will be back for our second half game. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro. And we're back to our board game for our third quarter. Partner, ito yung top scorer sa ating nakaraang first half para sa Pamplona. Si Maneha with 14 points, 3 rebounds, 1 block and 2 steals. And si Sigyep, 6 points, 5 rebounds and 2 steals. And on the other hand, para sa Gainsa, si Abayon with 8 points and si Benedicto with 6 points. So, yung partner, si Maneha, karamihan sa points niya talaga yung mga drop pass sa kanya sa ilalim. So, katulad din kay Sigyep. So, tingnan natin kung yung trend na ganun is mangyayari dito sa ating second half. Number 1 for Bukid for number 1, Sombrero. So, makes a 3-point shot. Yan ang mga kailangan nila, partner. Yes, partner. As we notice, bumalik na si number 25 ayan, si Alayan. Alayan for 3. Missing again, number 3, Benedicto with the rebound. Medyo alat talaga si Alayan, partner.
Benedicto outlets to number 9. Number 9 with a fall away, missing. Number 14 with the rebound. Maneja outlets to Yuson. Number 20 with a short stab, miss. Number 11 with the offensive rebound. I guess tama, traveling on the court. Medyo nanggigil, partner, si number 11 ng Pamplona. Tama. Kasi ang naisip niya, wala, di pa rin bumaba yung depensa ng kalaban, malit yung bantay niya, so pinilit niya. Pero medyo talagang nakaset kasi yung defense ng Gainza doon. Lalo yung nakabante sa kanya. Yes, tinawagan siya ng yes, again, number foul. 3 with the pass, Sombrero with the shot, missing. Number 31, Sigyep with the offensive rebound, passes to number 25, Alayan missing the shot. Number 9 with the rebound, Sombrero outlets to number 26. Gainza attacking the defense. Sombrero, Benedicto attacking with the layup, missing again. Ball will go to Pamplona. So medyo nagagambol dito yung Gainza. Medyo binibilisan nila yung tempo kasi syempre gusto nila na medyo malayo-layo din kasi yung habulin nila partner dito. So gusto nila medyo bumilis-bilis yung scoring output nila. Pero tingnan natin kung gagana yung gamble nila. Anyway, nakita ko medyo marami-rami na rin sila. I think nasa 10 or 11 na sila nasa bench. Yes, partner. Yung team nila. Number 25, Alayan, inbounding the ball. Passes to number 11. Intercepted by number 9. Ball will remain with Pamplona. Partner, ayan na. Medyo nakita ko may assistant coach niya sa part ng Gainza. Oo. May dumating atang reinforcement si Konzi. Number 25. Ay, nako. Turnover. Very sayang yung nangyari kasi he is wide open. Sayang. Instant 2 points sa sana yun kung nakuha niya yung ball possession. Number 3, sizing the defense. 4-3. Misses. Number 14 with the rebound. Outlets to number 20, Yuson. Yuson dribbling. Yuson to Alayan. Faking. With the spin move. And the wild pass to Yuson. Yuson to 31. 3 seconds. Another turnover for Pamplona. So ngayon partner, medyo naging predictable na yung offense nila. Nakukuha na nung Gainza na more on trap pa sila. Inaabangan na nila yon. Yes, partner. Kaya napatawag ng early timeout ang coach ng Pamplona with 8 minutes and 3 seconds remaining. 41 si Gainza, 54 si Pamplona. Partner, ayan, as early as today, partner, sa oras na ganyan, anong adjustments na pwedeng gawin ng both teams para medyo dumikit ang laro, lalong-lalo na sa part ng Gainza? Ito yung Gainza. Actually, tama itong ginagawa nila eh. Unang-una, they must control the rebound. Kasi lalo pag ganito yung kalaban na running team, di naman makatakbo yan pag walang rebound yan eh. Diba? Kailangan nila makontrol yung rebound and then minimize turnover. Pag nagawa nila yan, and then yung defense nila is holding up, lalapit tayo. Yes, partner. Dito naman sa kabila, they need to run. Yun lang kailangan nilang gawin. They need to run kasi pag binagalan nila laro, pabor yan sa Gainza. Okay, back to our ball game, partner. This is still your Ako Bicol Cup Kamsur, hatid sa inyo ni Congressman Elizaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa, partner. Number 26, slowing the face, dribbling, instructing the offense. Benedicto to the cutting number 6. Number 6, missing the shot. Number 9 with the fall away again. Rebound by number 6, outlet to number 26. 2 points for Aguirre. Yun, partner, papansin mo, di ba? Ngayon, yung third quarter, very malinis na. Very clean na yung, kumbaga, yung offensive execution nila ng Gainza. Di katulad kanina na parang more on one-on-one sila. Yes, partner, ito na. Alayan will troop to the line for 2. Linapitan siya na kanyang... yan ang tinatawag na kasurug, si Benedicto, who is in the PNP service. Alayan will troop to the line for 2. Talagang maalat pa, partner. Ngumingiti na lang si Layan. Yes, partner, pero alam naman natin, very reliable when it comes to outside shots yan. So talagang hindi pwedeng pakawalan o hindi bigyan ng magandang depensa si Alayan. Alayan with the shot and the patented tumbling, partner. Ito na yung hinihintay ko, partner. Mas na-excite ako kaysa sa 3 points na binibitawan niya. Ayun, yung patented tumbling ni Alayan, partner. Alam niyang papasok na eh.
Yes, partner. Iyan na ba yung umpisa ng pagpasok ng mga 3 points? 31. Rebounds the ball. Outlets to number 14. Number 14 all alone with the layup. 2 points for number 14, Maneha. Kung yung ibang team, dunk or 3-point yung mampagana, siya, tumbling. Yes, partner. Medyo nabuhayan ng number 9 with the floater. What a shot. Alamak Cardona yung ginawa ni number 9, Abayon from Gainsa. Number 20, Yuson. Dribbling. Passes to number 11. Nagagawa ng bola. Op. Partner, puntahan naman natin ating courtside reporter na si Carmela para sa interview niya sa coach ng Team Pamplona. Carmela, pasok. We have here Coach Ariel Alayan, ang head coach ng Team Pamplona. Coach, good evening po. Kamusta naman po kayo ngayon? Okay man. Medyo hindi masyadong tisyon kasi medyo lamang. That's good to hear, Coach. So, Coach, as we can see, your team, which is the Team Pamplona, ended the first half with a score of 54 points. At kayo yung nag-lead right now. So, may gagawin pa po ba kayong changes when it comes to your play style this second half, or i-maintain nyo na lang po ba ito? Wala naman. Minimaintain na lang namin. Kaya, balinigpitan na lang namin yung depensa para hindi kami abutin yung score namin. Mamintain namin na lamang kami. Alright, Coach. Thank you po. Anyways, Coach, may gusto po ba kayong pasalamatan o batiin, lalong-lalo na sa mga supporters ninyo? Lalo-lalo po sa suporta ng aming municipal mayor kay Architect Dennis Imperial, sa aming pong buting mayor na talagang suportado yung mga practice namin kahit nagagastos siya ng sarili niyang pera. Kay Mayor, salamat po. Yun lang po. Saka sa mga taga-suporta namin. Thank you ulit, Coach, and good luck po sa laro nyo ngayong gabi. At yun na nga mga kasurog, narinig na natin si Coach Ariel Alayan. That's it for now. Take it away, Coach John and Coach Ruben. Maraming salamat, Carmela. A man of few words, si Coach. Talagang gusto niya na bumalik dun sa bench niya to instruct his players, kaya medyo nagmamadali. Number 1, dribbling. Passes to Aguirre. Kasi partner, medyo dumikit. Kaya lamang na lang 5. Ay, siyam pala, sorry. Sombrero with the Hail Mary shot misses. Number 14 with the rebound. Outlets to steal by number 3, Benedicto, dribbling. Again, a steal, counter steal on the part of Pamplona. Oropesa, dribbling. Using his left hand, 2 points for number 11 of Pamplona. Morano. Huli again, number 14, outlets to number 31. Number 31, sizing, passes, turnover on the part of Pamplona. But regains the ball. Yuson for 3. Misses. Number 6 with the rebound. Outlets to number 3. Number 3 thinking with the scoop shot. Misses the shot. Number 6 with the offensive rebound. Kicks it out to number 1. Number 1, Sombrero for 3. No good. Rebound by Benedicto. Number 26 for 3. Again, no good. Number 6 with the offensive rebound. Misses again. Ang daming offensive rebound doon, partner. Ang daming nila na-convert, pero good sign yan. Ibig sabihin, humaha silang Gainsa. Wendy Alayan, 4-3, kaboom! Finally, partner, nakabutas na si Alayan. Talaga nakita ko yung ngiti sa mukha niya kahit hindi niya sinasadya yung tira. Basta pasok pa rin yung tira, okay na yun. 3 points pa din yun. Yes, partner, with 5 minutes and 2 seconds remaining in third quarter. Gainsa 48, Pamplona 62. Partner, medyo naging exciting ang laro natin ngayon come third quarter as you take a look. The patented back tumbling backflip ni Sir Alayan. Iba, sir. Talagang kung maraming nanonood, especially sa ating We Are Live pala, Coach, sa ating also live on our YouTube channel, Ako Bicol Cup, paki-subscribe and paki-share na rin ng mga videos para mapanood natin yung mga previous games sa Albay Leg and lalong-lalo na dito sa Camarines Sur Leg. So, yung partner, sabi nga ni Coach Alayan na they just want to maintain the defense, yung intensity ng defense. Kasi, yun lang, simple lang ang sabi nila kasi pag na-maintain nila yung intensity ng defense nila, medyo may hirapan nga naman yung Gainsa na makabalik pa dito. Lalo Maneha with the end one. Minama coach ni Maneha yung bantay niya. Talagang sabi niya, akin na to at ipapasok ko na to. Nakakuha pa siya ng foul and a bonus free throw will be awarded to number 14 of Pamplona.
So kung makita natin doon, dito pa lang sa front court, kinukuha na nila. Kasi kumbaga dito napansin na nila, mismo sa kanilang mga player, na yung mga player dito sa kabila ay medyo pagod na. So, oo, medyo doon pa lang sa front court, pinapahirapan nila sa pagbaba. Number 9 with another fall away. Grabe, partner. Medyo ambidextrous lang kanyang galawan pero effective. When it comes sa tira. Oo, kanina pa yan. Ano talaga, tira niya talaga yan, partner. Number 31. Fade away. Number 19 commits a foul. Oh, partner, mahirap. Napaka-orthodox tingnan pero pumapasok pa rin, partner. Ano pati, turn around, fade away. Yes, partner. Dito sa likod, nanggagaling. So talagang mahirap. Number 77 guy for Pamplona comes in. 31 with a post-up. Foul again on number 19. So, ito na naman, ginagawa ulit ng Pamplona, gana attack the interior defense ng Gainsa. Kasi, di lang sinasabi ni coach, kasi syempre baka ma-scout, pero yun ang talaga diskarte nila, ang pasukin ng interior defense para makakuha ng mga foul. Pero partner, early adjustments kagad sa Gainsa. Pinasok na to ang number 6 bruiser ng Gainsa na si Heston Morano. Talagang he is a veteran presence siguro. Kaya nga pinasok siya dahil nga sa presensya niya. And partner, puntahan naman natin ang isang courtside reporter na si Barbie para sa interview niya sa coach ng Team Gainsa. Barbie, pasok. Thank you, Coach Ruben and Coach John. Ngayon, kausapin naman natin ang playing coach na si Coach Dudes Paraiso of Team Gainsa and at the same time, Counselor din. So, Coach, ano pa ba ang plano ng inyong team para makahabol and bawit in this ball game? Well, actually, nasa part po kita ng pag-adjust. Kasi talagang, kumbaga sa marami kasi kaming mga itong teams na di nakakalaro dahil may injury na sa iba. Actually, 2 na po injured sa amin, kaya dapat mapalitan. So sa ngayon siguro we stick to the plan lang po na kailangan na tao-tao pagdating doon sa may half court po. Kaya po yan, Coach, laban lang. And ngayon po naka-livestream tayo, may gusto ka po bang batiin at pasalamatan? Well, siguro ang Sangguniang Bayan, ang mga kasama ko po sa Sangguniang Bayan na dahil sawa sa pagsuporta po sa Muya. At syempre sa mga taga-Gainsa po na nagsusuporta, patuloy po na nagtitiwala na makakayanan po ng Team Gainsa po. Thank you so much, playing coach and Counselor Dudes Paraiso. And that's the latest. Back to you, Coach Ruben. Thank you sa update. Kumbaga, ayan, marami palang injured players ang Team Gainsa, kaya medyo napansin mo rin talaga na kulang sila nung umpisa pa lang talaga. Yun pala yun, partner. Yes. Ngayon, the score is 50-68 in favor of Pamplona with 3 minutes and 20 seconds remaining. Partner, medyo patapos na ang ating araw. May isang laro pa tayo na aabangan. So, kailangan they should tune in sa ating Facebook Live para sa kung hindi makakapunta sa ating mga game venue. Meron tayong Facebook Live para din sila manood. Oo, yung sa Ako Bicol Facebook page natin. So, yun, inibitahan ko ulit. Sabi ko nga, ito na yung isa sa pinakamagandang liga dito di lang dito sa Bicol, kundi sa Pilipinas. Okay, itong Ako Bicol Cup, Kamsur League. So, ito po, supportan natin mga municipality natin. Siyempre, yung mga idol natin ng mga players. Katulad yan, number 34. Yes, diba? Number 34 with 2 points. Good pass on the part of Benedicto. Si Benedicto talagang magaling din na point guard kasi he's involving his teammates talaga. Para, yan na partner, ang number 6. Yung trabaho niya talaga, ang mang-bruise sa loob talaga. Yung presence niya talagang matatakot ka pag when he's inside the court. Yes, kasi napansin siguro ng Gainsa na talagang ang game plan ng Pamplona is attack the interior defense. So, pinasok nila sa loob yan. For that reason. Steal. Benedicto rushing. Benedicto. Tiningnan pa yung depensa with the left hand. Grabe partner, ganun talaga yung nauna na siya. Tiningnan niya pa yung depensa. 2 points at the part of Benedicto. Number 93, dribbling, rushing, passes to number 22.
with the scoop shot, misses the shot. Number 13, missing again. Sayang partner, point blank range, minimintis na Pamplona. Yung partner, tama ka dun sinabi mo, talagang hirap na hirap sila. Pakandito yung number 6 sa ilalim. Talagang natrangkahan yung interior defense, yung number 6, Morano. Yes, another good pass galing kay Benedicto, papunta kay Abayon. Yan partner, medyo nakukuha na talaga ng Gainsa ang kanilang groove. Napa-timeout si head coach ng Pamplona. Tingnan natin kung anong adjustments ang gagawin nila para ma-prevent ang run ng Gainsa. Siguro kung ako ang coach dito sa Pamplona, sa position ni Coach Alayan, ang gagawin ko dito is ibahin naman na wag naman puro interior. Try to involve the guards. Tingnan natin kung gumana, kung sa outside shooting naman manggagaling or sa outside threat muna manggagaling yung opensa. Kasi medyo naging predictable na partner yung kailang offense na they are pounding the ball inside. So, and at the same time, sa defense, I think they need to be more aggressive. Huwag na nilang antayin na makaset yung offense. I-pressure na agad nila. Kasi medyo lamang sila in terms of guard tsaka energy. Yes, partner. Yan na, inbound will be made by Pamplona. Again, number 20, Yuson. Dribbling the ball. Crosses the half court. Humihingi ng pick. Yuson. Sizing the defense. To number 14. To Alayan. Alayan for 3. Missing. Number 11 with offensive rebound. Blocked by number 9. Number 34. Dribbling. Passes to number 3. Number 3. Stops and pops. Missing again. Number 20. Dribbling. Pero good attempt yun, partner. To number 14. Number 14 for 3. No good. Rebound by number 31 of Pamplona. Passes to number 20. Yuson. Foul. Yung number 31 nila si... number 11, sorry. Number 11 nila si Oropesa. Kahit biglang magaling pumasa, partner. Oo. Magaling pumasa kanina pa. Yuson makes the first. As we take a look, yung mga nanonood sa atin dito sa ating venue, may nakikita akong mga family, mga basketball talaga para sa hindi lang sa mga may edad, sa mga bata. Kaya magandang mag-spend ng time dito sa loob ng Caferte Gym. Benedicto with the passes to number 6. Number 6 na foul si number 6. He will troop to the line for 2. Ito talaga si Morano, kumbaga siya yung muscle ng Gainsa eh. Yes, partner. Pag nasa loob siya, medyo hirap talaga yung in terms of kanilang interior offense. Yung at the same time yung defense, yung Pamplona. Pero yun lang sana may pasok yung mga free throws nila kasi siguro mas dikit yung score natin kung pumapasok lang, partner. Yes, partner. Last shot for number 6. Morano makes it. 57-69 in favor of Pamplona with 1 minute and 16 seconds. Yuson dribbling. Humihingi ng pick. Goes to the right, passes to Alayan. Alayan with a short pass kay Sigyep. Sigyep forcing the issue. No good. Rebound by Sigyep. And 1 for number 31. Yan, partner. Yung talagang nose for the ball ni Sigyep, talagang kahit may depensa, kung kaya niyang kunin, and he is rewarded for another free throw para sa kanyang end 1. Oo. Ito rin yung counterpart ni Morano dito sa kabila. Yes, partner. Yan ang mga naglalambingan sa loob. Sa ilalim, especially. Yung mga big man, talaga, alam mo naman yan. Pag naglambingan yan dyan, medyo... Nagmamasahiyan yan. Yes, partner. Libre masahe, kumbaga, sabi nga nila. Number 31 with the bonus free throw. Missing. Sayang, partner. Number 26. Crossing the half court to Benedicto. Benedicto dribbles the ball with a pick. Benedicto to Sombrero, sizing the defense, dribbling. Good defense on the part of Pamplona. Another Sombrero with a short stab. No good. Rebound by Morano to Sombrero for 2. Missing. Number 26, another offensive rebound for Gainsa. Gainsa, 26 for the short stab. Miss. A powerful rebound by number 11 of Pamplona. Alayan
Outlet pass. Alayan takes the 3 with the Steph Curry tradition, pero no good. Number 3, Benedicto, spin move. Kicks it out to number 1, Sombrero with a short stop. No good. Rebound by Alayan. Outlets to number 14, Maneja. Maneja loses the ball. The ball will go to Gainsa, partner. Medyo mabilis yung pace ng laro natin, partner. Actually, ang tagal nung kumbaga nung pacing na 'yon. Yes, partner. Medyo another turnover. A sloppy turnover again for the part of Gainsa, partner. Medyo with 4 seconds remaining na lang sa ating third quarter, partner. Ayan, tingnan natin kung anong gagawing play sa Pamplona. Alayan passes to number 31 with the undergoal stop. Ang ganda nun. Yun, partner. Good pass and good catch for number 31. That ends third quarter with a score of 57-73 in favor of Pamplona. Magbabalik po kami. We're back to the ball game. Dito na tayo sa ating huling yugto ng ating laro between Pamplona and Gainsa. Partner, medyo malayo-layo ang margin ng Pamplona, pero we'll see. Alam naman natin, come fourth quarter, lahat naman dyan lumalabas na yung mga talents kasi this is the last quarter. Kumbaga, dito na malalaman kung sino mananalo sa larong ito. Correct. Actually, partner, kanina, kaya naman ng Gainsa ibaba eh. Kanina na ibaba nila single digit yung kalamangan ng Pamplona eh. So, ngayon, partner, kumbaga na-psycho na nila na kaya nilang ibaba yung lamang sa third quarter. Ngayon, fourth quarter, ang distraction siguro ng coach ni Coach Paraiso, is to go all out. Kasi ito na yun, partner. Winning time na to. Yes, winning time. Kumbaga dito, meron nga tayong tinatawag ng mga players like yung aking idol na si Jojo Lastimosa, the fourth quarter man. Di natin alam. Baka pagbilang may pumutok dito sa Gainsa, mahabol yung laman ng Pamplona. Sombrero, number 34, kicks it out. A foul was committed by number 22 of Pamplona. Partner, ayan, medyo masikip ang depensa. Gumaganda, hinihigpitan ng depensa ang Pamplona para mahirapan ang Gainsa na makapasok sa paint. Oo. Tingnan natin. Pero sabi ko nga, one good offense lang. Para pang change sa momentum. Katulad yan, partner. Naipasok ni Murano. At syempre, one good defense. Muntik ng magaw yun. Yes, partner. Meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, pasok. Team Gainsa continues to fight kahit na mula first period until in this quarter ay lamang ang kanilang kalaban. According nga sa kanilang coach, 2 players na ang injured sa kanila kaya naman napakalaking epekto nito sa kanilang team performance. And I have never seen a team that has so much resiliency pagdating sa ball game na kahit na lamang ang kalaban ay nagawa pa rin sabihin ni Coach Paraiso sa kanyang teammates, bawi lang tayo. Bawi. That's the latest. Back to you, Coach John and Coach Ruben. Thank you, Barbie, sa update sa part ng Gainsa. Ayan, as we take a look, number 7, outlets to number 0, outlets to number 31. 31, Sigip misses the shot. Rebound by number 22. A foul was committed by number 26. Yan, ika nga, sabi ni Barbie talaga, hindi matatawaran ang resiliency ng Gainsa despite sa mga injury players. Lumalaban pa rin sila and ini-encourage sila ng kanilang playing coach na si Consi to just play and give their all-out hearts out. Oo, kasi yung partner, actually gusto ko yung mga ganun yung mga ganung coach, saka yung ganung mentality. Huwag natin tingnan yung score. Laban lang tayo. Yes. Every play lang, lumaban tayo. Tingnan natin kung anong mangyari. Yes, partner. Number 22 makes his free throw. Substitution on the part of Gainsa. Azucena out, number 19 in. Yan, partner, kung napapansin mo,
medyo heavily guarded si Benedicto ng number 7 ng Pamplona na si Avila. Oo. Number 19, dribbling, cross courts to Benedicto. Foul on number 7. Ayan, partner, medyo may ano rin, may lambingan din, partner. Yun na yung mga lambingan. Yes, sabi partner. natin. Ito yung partner, dito na lumalabas yung mga scouting dito sa mga kabilang coaches. Kumbaga naaamoy na nila o alam na nila yung kakayahan ng mga players. So, meron silang mga special defense na tinatawag dyan. Yes, partner, ganda na naman ang pasa ni Benedicto sa cutting si Aguirre. Aguirre nakakuha ng foul. Pupunta siya sa free throw line for 2. And meron ng 13 foul ang Pamplona, samantalang ang Gainza may isa pa lang na foul. 26 with his first free throw. Missing the first one. Again, partner, ayan, partner, tingnan natin yung mga lambingan kasi andyan na sa loob yung mga bruisers na si Morano at si Sigip, number 26 with the last free throw. Missing again, rebound by number 19 of Gainza. Morano kicks it out. Number 1, Sombrero. Bucket. Sa wakas, coach, nagbunga din yung effort nila sa offensive rebound. Yes, credit talaga sa mga bruisers ng Gainza for another possession. Number 31, si Giep using the board. Misses. There's a foul. Number 22. Again, nahuli ata. Ayan, partner, as you take a look, yung number 1 sa kanyang 3-point bomb na pinasok. Substitution on the part of Pamplona, number 93 in, Sinero. Number 3, dribbling, Benedicto with the spin. Passes to number 1, to number 26, Aguirre. Aguirre attacks, kicks it out to number 6. Number 19, spins. Morano fakes, passes to number 1, blocked by number 77. Good defense on the part of Pamplona. Number 7 passes to number 93. Fakes, block, but a foul was committed by number 3 na si Benedicto ng Gainza. Medyo predictable na kasi, partner, yung opensa ng Gainza. Medyo nagko-concentrate sila sa left side. Actually, dapat spread out nila yung offense nila kasi pag masyadong madikit, mas madaling depensa niyan. Kumbaga sinasabi mo yung depensa na, okay, relax lang kayo dyan at papadaliin pa namin yung trabaho nyo. Yes, partner, with 7 minutes and 43 seconds remaining sa ating huling yugto, lamang ang Pamplona, 62-74. Partner, maaari din natin mapanood ang ating live game sa Facebook Live ng Ako Bicol Party List. And meron din tayong YouTube page. Pwede natin i-like and subscribe and share na rin yung page para naman mapanood ng ating mga kapamilya all over the world. Kung sino, may mga kapamilya tayo, kaibigan o relatives na nandoon sa ibang bansa para makita nila yung mga relatives nila na naglalaro at the same time maging proud sila. Oo. Na mayroon ng ganitong liga dito sa atin. At yes, the same time, yung mga yung mga habi ko nga, yung mga idol nila, yung mga kapitbahay nila, kamag-anak nila, naglalaro sa ganitong liga. Yes, partner. We're back to the game. Number 93, orchestrating. Humingi ng pick, lumusot with the right hand layup, missing. Number 31 again with the offensive rebound. Ayan na naman, partner. Oo. Pare, sabi nga nila, N ka, pare, sa ilalim. Kain. Baga, number 1, Sombrero over 3, missing. Number 34 with the offensive rebound. Benedicto attacking with a drop pass to Morano. Yeah, partner. Sabi ni Morano, hindi naman ako papayag na ikaw lang ang mananalasa sa loob. Morano will troop to the line for 2. Ito, partner. Ito mapansin natin, both sides, both teams, ang daming offensive rebound. Yes, partner. Actually, sila naman solusyon dyan box out. Yes, partner. Kasi yung eagerness to get those offensive rebounds talaga hindi mo matatawaran yun, partner. So, kumbaga, kung gusto mong makuha yung rebound, talaga gagawin mo ang lahat para lang makuha yung bola. Kaya kung nasa depensa ka, locate your man at sigurado ka. Sabi ko nga, yan ang pinakamahirap na kumbaga di natuturo yan Yes po. Yung sipag yan
yung pag-box out, kailangan you locate your man. Yes, partner. Sayang, Morano misses his 2 shots. Yan na, bad pass on the part of number 7, Avila ng Pamplona. Nahuli ni Benedicto. Shot clock will remain for 17 seconds. Ball will remain to Pamplona. Ayan, partner, pumasok si playing coach Consi Paraiso to add muscle sa Gainsa. Oo. Ano yan, partner, sabi niya, parang di nyo nakukuha yung gusto kong mangyari. Ako na nga. Yes, 2 points on the part of number 93 ng Pamplona. Benedicto struggling to enter the half court, dribbling. Good pass to Morano. Sorry miss. Number 77 with the rebound. Avila streaking. Thinking. Passes to number 31. 2 points. Ayan, partner. Talagang si 31. Talagang minamasaya yung loob. So partner, may nakita na ako na talagang frustration saka fatigue factor na rin in the part of Gainsa. Di na bumaba. Actually kanina isa lang bumaba sa depensa, 4 yung nag-aantay na lang. And Avila all alone with 2 misses. Number 34 out of bounds. Ball will remain to Pamplona. Yan, partner, medyo lumulobo na ang Kalamangan, partner. Anong adjustments ang pwede natin gawin? Kasi medyo nade-demoralize na yung Gainsa. Siguro, unang-una muna dyan, kailangan mag-time out and then recompose. Kasi yan lang ang solusyon dyan. Dapat i-recompose ulit. I-remind kung bakit kayo naglalaro dito. Kasi minsan, pag pagod na at frustrated ka, wala na. Di na nag-restro kung ano yung goal nyo para sa larong to. Yes, partner. Pero alam mo naman, at the same time, iba talaga pag nire-represent mo ang kanyang distrito or syudad talaga. Iba yung nakalagay sa dibdib mo na pangalan ng yung distrito. Pride yan eh. Yes, partner. Kaya kailangan bigay mo yung puso sa laro. 6 minutes and 5 seconds, 62-82. Pabor sa Pamplona. Sigyep. Yun na. Yung mga lambingan. Yes, partner. Offensive foul ata. Hindi. Double block. Ayun na. 34 commits his 5th personal foul. Medyo maaga. Yun na nga, partner. Fouled out na. Penalty pa yung Gainsa. Oo. Nabawasan pa sila ng ball handler. Yes, partner. Number 77 with his first free throw makes it. Partner, maraming salamat talaga po kay Congressman Elizalde at ng Ako Bicol Party List kasi tingnan mo naman saan ka makakita ng paliga or tournament na ganito, libre na yung uniform at may libreng sapatos pa, partner. Tapos libre pang manood dito. Yes, partner, walang bayad. So talaga alam mo naman na Ako Bicol talagang dinadala nila yung basketball sa kanilang mga lugar at mga munisipyo. Benedicto with the pass to Morano. Outlets to Consi with the 2 points and 1. Yun. Baka yun yung inaantay na spark. Yes, partner. Hindi pa naman huling lahat. Ito na. 2 points para kay Consi. And a bonus free throw will be awarded to Consi Emerson Paraiso. Talagang nakita mo yung muscle niya doon. Yes, partner. Binuhat. Depensa, tagilid na. Malakas, pinasok pa rin niya. Consi with the possible 3-point play. Tingnan natin kung may ipapasok. Consi misses the free throw. Number 7 outlets to number 93. Number 93 of Pamplona rushing with a floater. No good. Rebound by number 93. Fakes. Steal by number 26. Outlets to number 1 of Gainsa. Number 1 with the 3. No good. Rebound again by Sombrero. Passes to Benedicto. For 3, no good. Number 22 with the rebound. Outlets to number 7. Passes to number 93 all alone with the passes to 77. Nako, partner, panira na. Pinasa pa. Nailang sa depensa ni Consi. Partner. Nakita ko si coach ng Pamplona, napakamot kasi easy 2, pinahirapan pa. So, yun, napakamot si coach. Sayang. Sabihin ko na sana na yun na nga ako, lumalabas yung problema. Imagine mo, si Consi nilang tumatakbo sa kabila. Yes, partner. Medyo number 77 makes his free throw. 5 minutes and 21 seconds remaining sa ating huling yugto.
Partner, meron pa tayong sunod na game. So, abangan po natin. Marami pang mga exciting na mga notable players ang aabangan natin. So, yung partner, actually, ito, manageable pa yung lead na to eh. Pero sabi ko nga, with the type ng composition ng player nila, medyo mahirapan. Kasi normally pag ganito, ito na yung mga pressure time eh. Yung bigla full court man to man. Yes, pero in partner. terms of personnel, medyo mahirapan yung Gainsa dito. Kung napapansin mo, partner, dinadump nila yung bola kay Morano kasi may mismatch. Kasi yun, penalty. Nagmaterialize. Correct. Number 6 of Gainsa will troop to the line again for 2. Medyo mapapatagal-tagal laro natin kasi pareho penalty, partner. Number 6 Morano with his first free throw. Malines, pasok to partner. Partner, medyo tingnan mo yung lineup ng Gainsa. Puro veterano talagang nasa loob ng court. Talagang sabi ko nga sa iyo, partner, kung baka yung mga na-injured nilang player, kung makabalik na, medyo maganda. Or Yes. kung kaya naglaro yun ngayon, baka ibang usapan. Kasi baka yun yung mga youth nila eh. Yes, partner. Yung energy kayo nila eh. Number 93. Attacking. Drop pass. Steal by Benedicto. Benedicto all alone with the lefty. 2 points. Benedicto talaga yung bumubuhat ng second half talaga eh. Kaso medyo walang katulong lang kaya medyo nabaon sila ng malaking margin. Si Giep posting against Morano. Steal by number 1. Consi dribbling. Passes to Morano. Morano attacks with the scoop and the harm plus a foul. And 1 for Morano. Yes. Yung partner, nakita mo, shinield na yung katawan just to protect the ball and makes his layup, partner. Di ba, partner, sabi ko sa'yo, from defense to offense, yes, ganun yung Morano. Yes, partner, ayan, as you take a look, ayan na, partner, nakita mo yung medyo may konting lumabas na tulis sa kanyang layup, partner. Buti, hindi tinamaan, partner. So, ito, partner, 16-point lead. So, tingnan natin kung ano pa mangyari 4 minutes and 34 seconds. Sabi ko nga, it is just 8 field goals lang to, partner. Yes, partner. So, let's see kung ano mangyari. Sabi ko nga, it comes with a stop. Tapos yan, tingnan natin kung ano mangyari. Yes, partner. May bago partner. Batiin ko na rin ang ating commissioner ng Ako Bicol Cup, si Commissioner Lloyd Rivera, who is very talagang nandito siya sa venue to check kung anong mga necessaryong kulang talaga. Very hands-on ang ating commissioner. Magandang gabi sa iyo, Commissioner Lloyd. Yes. Thank you po, sir, for always here. I think kanina pang umaga yan. Yes, kanina umaga pa. And also, syempre, huwag natin kalimutan ang godfather ng Ako Bicol Cup na si Congressman Elizalde Co of Ako Bicol Party List. Thank you very much po for this kind of opportunity na binibigay niyo. Number 6 with the bonus free throw. Missing, Yuson. Meron tayong medyo nagkalituhan, partner. Oo. Akala nila dalawang free throw pa, isa na lang pala. Saka parang nagkaroon natin ng violation. Yes. Inuubos na ni Yuson yung bola. To Maneha, humihingi ng pick. Dribbles for 3. No good. Rebound by number 11 to Alayan. Alayan fakes, attacks. Traveling on the part of Alayan. Kalimutan mag-dribble. Yes, partner. Medyo malamig pa kasi. Cold off the bench. And then nakita niya open siya ng gigil. Pwede nang itira pero he opted to attack the basket but commits a turnover. Benedicto with the crossover. Kicks it out to number 1. Number 1 for 3. No good. Rebound by number 11. Outlets. Yuson. Nag-iisa. Layup. 2 points. So, ito yung tayong partner na kahit hindi mo laro, lalaruin mo na. Yes, partner. Kung bawa yung laro mo, takbuhan. Benedicto. Uy. Nakakuha ng foul kay User. Kahit nga partner, sabi ko kanina, ito yung time na kung laro mo, takbuhan, medyo babaguhin mo na kasi the time is on your side. So, medyo relax na lang. Relax na lang ang Pamplona to. And I think wala naman plano ang Gainsa to do pressure. So, kumbaga, laruin na lang. Just to make sure na wala nang mangyari disgrasya.
both sa score nila, final score nila, saka sa player na din. Yes, partner. Both sides. Walang mangyaring Benedicto injury. with the second free throw. Pasok. Inawardan pala ng 3 free throw si Oo. Benedicto because he is foul in the act of shooting sa 3-point line. Benedicto with his last free throw. Misses rebound by number 11 of Pamplona. Outlets to Maneja. Yuson using the clock kasi pabor na yung laro sa kanya. Yuson directing traffic. Binabantayan ni Benedicto. Yuson instructing his offense. Yuson for 3. No good. Rebound by number 13. Number 13. Good defense on the part of Conzi. 9 seconds on the shot clock. Yuson with the pass to number 13. And Buket. Number 13 with the undergoal stab. Partner, yung patience ng Pamplona sa offense, grabe. Grabe. Sabi ko nga. Benedicto. Crossing over between the legs with the pass to Conzi. Conzi, 2 points. Yun. So, Partner, medyo kota na si Conzi. So, bali yun yung naging story natin ng laro na to. Actually, both team naman grabe yung nila, yung offensive rebounding, at the same time yung inside points ang dami. Pero sabi ko nga, mas marami lang transition points dito sa Pamplona. Pero in terms of interior offense sila, interior points, inside points, parehas lang, partner. Yes, partner, 3 points was made by Sombrero. Medyo manageable but the time is not on their side. Kaya medyo bonus na lang yung mga 3 points. Number 11, all alone, missing the shot. Benedicto, 1-on-1 with Manea. Benedicto with the follow away with the fake. Up and under, no good. Rebound by Alayan. Yuson. Melting the clock to Maneja. Maneja, drop pass to number 13. 2 points for Pamplona. Yes, partner, as we enter the twilight zone, partner, 2 minutes na lang ang natitira, 77-94, lamang ang Pamplona. Oo. So, ito talagang final score na lang inaantay natin, partner. Dinagdagan pa ni Alayan. Oo. Coach, talagang medyo dinudurog na this time ng Pamplona ang Gainsa. Oo. Number 1, babawi ng 3 points. No good. Rebound by Benedicto. Benedicto entering the paint, passes to Conzi, intercepted by number 14, Maneja. Yung partner, kung mapansin natin, both offense and defense, medyo di na bumaba yung Gainsa. Oo, kasi medyo factor na rin. Fatigue factor, tama ka, medyo factor yung pagod talaga kasi yan, medyo papalit na. Pinapasok na ng coach ng Gainsa yung mga fresh legs natin kasi come sa mga susunod na games, mapapalaban sila. Oo, lalo pa maglalaro na yung ibang players nila. Yes. Nawala ngayon dito. Number 0, passes to Yuson. Yuson. Number 11, all alone. Uy, sakala ko itataktak. Akala ko rin, partner, the dunk. 2 points for the part of number 11 of Pamplona. Partner, na magana yung lamang. 20-point lead. Ito, parang all-star game na to. Yes, partner. Medyo lumuwag na yung depensa with 53 seconds remaining sa ating huling yugto. Inuubos na lang ni Ramos ang bola. Ramos entering the half court. Passes to Alayan. Alayan with the long 3. Misses. Yuson with the offensive rebound. Kicks it out to number 00 of Pamplona. Step back for 3. No good. Benedicto. Rushing. Passes to number 6. Morano. Asagin. Benedicto for 2. No good. Morano with the offensive rebound. And 1 for Morano. Gusto yung may foul. Yes, partner. Ayaw ng mahirap na tira. Gusto yung talagang nakipagmasahihan pa, partner. May ganun talaga mga player, partner. Gusto mo yung may masahe. May contact. Yes, partner. Kagaya ng mga likes ng mga nasa Kamsur Express ngayon. Si Naruton. Yung mga hindi masyadong mamasahe, partner. Ayaw ng contact. Abangan natin at maglalaro yun sa Iriga. Yes, ay talaga. Nakita ko yung very, sabi nga, star-studded lineup ng Iriga. Watch out sa kanilang team. Alayan entering the 3-point. Maneja for 3. Air ball. Ito number 60, batang-bata. Number 1. Number 6, Morano. Uy! Missing the shot. Kala ko idadunk. Oo nga, may balak talaga idunk. Yan, partner. That ends our ball game.
with a score of 81 and 99, partner. Medyo malaki-laki lamang. Partner, anong masasabi mo sa laro? Medyo dinumina ng Pamplona yung laro. Kaya sabi ko nga, again, it is easier said than done, na paglaban talaga ng youth versus experience, most of the time, lagi nanalo ang youth. Kasi siyempre, iba na rin talaga pag di ka na nakakatakbo, kulang kayo sa tao, kulang sa kondisyon, lamang talaga yung Yes, partner. Kaya mga bata. Kumbaga, hinihintay na lang natin ang magiging resulta kung sino ang ating magiging best player of the game, partner. Iba yung complexion talaga ang youth versus age, partner. Oo. Medyo dinumina na as early as first quarter ba, partner? O second first quarter? medyo malagwa na ang Pamplona. As we take a look, some highlights ng ating laro. Sayang lang talaga at medyo naiwan ng maaga ang Gainsa. Partner, medyo bilib din ako sa number 14 ng Pamplona. Kasi siya yung feeling ko, I guess, kung magkakaroon isa sila sa mga pagpipilian, si Maneha and number 31 siguro na Pamplona. Yung maging best player natin. So tingnan natin, partner. Yes, partner. Hinintay lang natin kung anong update. As we take a look yung mga highlights, partner. Tingnan mo, partner. Talagang puro talaga sa ilalim. Tingnan mo, partner. Karamihan. Puro sa ilalim. Alam nila na medyo lamang sila sa bilis at sa depth ng lineup ng Pamplona. Pero kung patigasan naman sana sa ilalim, yung Gainsa, tingnan mo yung mga tirang ganun ng Gainsa pumapasok. Yes, partner. Partner, remind ko lang ating mga viewers at nandito sa venue na hindi... Meron pa tayong isang laro, partner. Opo. Yung ika-anim na laro sa ngayong araw na to. Medyo maraming nakita mga laro. Yan, sino-showcase. As we take a look. Yun. Yung patented. Talagang tumbling ni Alayan. Pati yung kalaban, natuwa sa ginawa yan. Alayan. Yun na nga, partner. I guess, hindi ako nagkamali ng unang choice ko. Si Maneha ata. Si Maneha ata ang ating best player of the ball game kasi tinatawag na siya ng ating photographer para sa para mamalit ng profile picture. Yes, mamalit ng profile picture. Mamalit ng profile picture, partner, o kaya iso-story. May iso-story siya ngayon, partner. Oo. So, paano yan kung araw-araw ko nag-best player? Ay. Araw-araw kapalit. Oo, araw-araw, oras-oras papalitan natin yung partner. Tuntayin na lang natin yung stats kung ilan ang nakuhang score ni Maneha. So, yun nga partner talaga. Mahirap kung kahit ako sa kalagayan ni Coach Consi Paraiso, medyo mahirapan din talaga ako i-rotate yun. Kung laban dito sa Pamplona na you have mga injuries, tapos mga natira sa'yo, mga veterano na players. Yes, ano yung partner? Parang nakita ka na sa ating courtside, si Carmela. So take a look, the highlights ni Maneha talaga. Almost talagang he is crashing the boards and then sa fast break siya nagli-lead para. Kaya medyo maganda-ganda siguro yung naging output niya. Maganda rin sa kanya, big man, kaya mag-finish sa ilalim pero marunong din pumasa. Yes, partner. So, yan mga maganda na player. At nandito na ating courtside reporter si Carmela para sa Kasurug MVP Player of the Game ng Team Pamplona. Carmela, take it away. Our Kasurug Player of the Game, walang iba kundi si Mark Adrian Maneha with 21.6 rebounds, 2 assists, 1 block, and 4 steals. So hi Mark, kamusta ka naman ngayon? Okay lang naman. Okay lang. So Mark, matanong ko lang, ano ba yung naging motivation mo at ganun yung ipinakita mo sa loob ng court? Na-motivate lang kami ng coach namin. Ginawa lang namin play-by-play sa loob ng court kaya nanalo kami. Masaya kami, nanalo kami first game namin to eh. Kailangan dapat manalo. Yun lang. Alright, thank you Mark. May gusto ka bang batiin o pasalamatan? Binabati po namin yung mayor namin, LGU Pamplona. Salamat po sa inyo. Family ko po, thank you po. Yun lang. Thank you po at congratulations po ulit.
Balik sa inyo, Coach John at Coach Ruel. Yan partner, that wraps up the game natin ngayon. Kumbaga Pamplona winning over Gainza. Partner, final thoughts on the game kanina. Yun partner, siguro nakita naman na ng mga teams ng mga susunod na lalaban maglalaro the importance of conditioning. So sabi ko nga, always yung practices, yung mga ginagawa nyo, yung mga drills, gawin po natin. Para po una-una iwas injury, at the same time pag sa game time na po makatagal tayo for the 40 minutes gameplay. Yes, Yun. partner. Kaya ito na. Maraming salamat sa panonood. Gainza 81, 99 Pamplona. Thank you.